Samantala, desidido na ang isang mambabatas na halughugin ang anomalya sa sinasabing overpriced na Dolomite Beach project sa Manila Bay. Ayon sa Kamara, kukwestiyonin nila kung mahalaga ba ito o sadyang pinag-aksayahan lang ito ng pondo, lalo't same faces ang contractor ng proyekto. Ang detalye sa exclusive Politico update ni Hannah T. From flood control projects to Dolomite Beach, napagkalooban ng mga diskaya ng kontratang 9.6 million para sa maintenance ng Manila Baywalk Dolomite Beach noong 2024 sa pamamagitan ng kumpanyang Alpha and Omega General Contractor and Development Corporation. Ayon ito sa ilang mga nakalap na dokumento ng Bilyonaryo News Channel. Isang Bids and Awards Committee resolution ng DNR ang lumitaw na may petsang November 25, 2024. Dito idineklarang single calculated and responsive bidder ang Alpha and Omega para sa proyekto na may titulong Procurement of Services for the Manila Baywalk Dolomite Beach Maintenance for Phase 1 and 2. Sumunod ang Notice of Award na may petsang December 12, 2024, addressed kay Sara Diskaya, Managing Officer ng Alpha and Omega. Pagdating ng December 27, 2024, nilagdaan na ang kontrata mismo sa halagang 9.5 million para sa 6 na buwan ng maintenance work sa Dolomite Beach. Sa ibaba ng dokumento, makikitang notarized din ito sa araw na iyon. Sa parehong petsa rin, lumabas ang Notice to Proceed, senyales na maaari ng simula ng proyekto. Sa loob ng higit kumulang 1 buwan ang proseso, ang Manila Baywalk Dolomite Beach na simula noong 2020 na bahagi ng Manila Bay Rehabilitation Program. Layunin nitong linisin at pagandahin ang baybayin ng Maynila. Pero simulat sa pool, umani na ito ng batikos, lalo na't sa kasagsagan ng pandemya ito isinagawa. Ang proyekto raw ay hindi tunay na nagpapabuti ng water quality at madaling madumihan, kaya high maintenance. Base sa pagsusuri ng Bilyonaryo News Channel, taon-taon ang procurement of services para sa maintenance ng Dolomite Beach para sa Phase 1 at 2 mula 2022 hanggang 2024. At nakatakda pa naming suriin ang mga detalye ng mga nakaraang kontrata. Recorded ang Dolomite maintenance sa DNR sa mga nakaraang taon. Ang 2024 na version nito ang napunta sa kumpanyang kinatawan ng mga diskaya. Balak na ngayong imbestigahan ng Kamara ang naging pagsasagawa ng Dolomite Beach, ayon kay Representative Terry Ridon. Sa primetime newscast ng Bilyonaryo News Channel na Agenda, sinabi niyang kakwestiyonin ang necessity ng nasabing proyekto. Sinusubukan naming kunin ang panig ng DNR at ng Alpha and Omega tungkol dito. Hannah T, Bilyonaryo News Channel.